Hello guys, today I will show you how to install jitsi-meet. Jitsi-meet is like a Zoom. It is an open source video conferencing application. Since it is open source, meaning it is free. So first, you need to install Ubuntu 20.04 or latest. I will use Oracle virtual machine for our Ubuntu. Jitsi-meet. I will increase memory to 2 gig. Yes, I would like to change the directory for the virtual hard disk. Then increase the capacity, storage capacity to 30. Then let's do some modification the settings. Network change to bridge. Storage. Then okay. Then start. Alright. Ubuntu starting. If you know how to install Ubuntu server, you can skip this part. Ang maganda sa jitsi-meet, you don't have to install any third-party software. Jitsi-meet work on your browser. So if you have Chrome, Firefox, Safari, IE, okay na yun, gagana na yan. Web-based siya. It is a web-based application. You can invite your participant by using Chrome or any browser. Okay, we're done on the Ubuntu installation. For the production server, you have to do some security settings, hardening your security protocol firewalls on your Ubuntu server. But this demo, I will not show that. Okay. I will now reboot the server. Since na-install na natin yung Ubuntu server, gagamitin ko na yung PATI. Mas maganda kasi itong gamitin. Mas sanay, mas gusto ko itong gamitin. Kumpara doon sa Dareut dito sa VirtualBox. After we install yung Ubuntu server, ang next dito yung install natin ng install Nginx. Nginx Web server. Pero connect muna tayo using PATI. I will connect now through SSH by using PATI. Okay, let's check na natin yung IP. So para hindi na kayo type ng sudo, so ito yung mag-enter kayo ng command. So pwede nyo lang gawin to, sudo space su ifconfig. So okay, by default hindi nakasama hindi naka-install si ifconfig sa Ubuntu Server 20.4. So kailangan muna natin siyang i-install ifconfig para makita natin yung IP address natin. Install net tools. Okay, may problem, so try muna natin get update.
Okay, may problema tayo. Okay, I forgot. Meron pala akong firewall, meron akong pfSense sa server. So, hindi nito ina-allow mag-download yung mga client ng mga application o mga executable files. Um, exclude ko muna yung IP niya. So, pakita ko lang din. So, nasa proxy yon 161. Lagay ko lang siya dito sa bypass. Saving yan. So, ngayon testing ulit natin. So, dapat may install na si NetTools. Okay. I think mali yung IP na ginagamit ko. 160. Yeah, 160 yung IP. So, kailangan ko rin baguhin yung sa pfSense natin. Balik ko lang. So, hindi siya 161. 160 siya. Okay. Try ulit natin. Ayan, tumuli na siya. So, isa yun sa mga advantage ng pfSense. So, limitado, hindi basta-basta makakapag-download yung mga client natin. So, balik na ako dito sa PATI. Ayan, connected na ako. Sudo again, sudo su. Check natin kung gagana yung ifconfig. So, ayan. Sa tama nga. Ayan yung IP natin, 160. Clear. Next, install natin si Nginx Web server. Follow nyo lang itong command na to. App install Nginx -y kasi magtatanong siya proceed yes para hindi niya na para automatic na siya magpo-proceed, hindi na kayo magka-press ng y. Oops, wrong spelling. App install then start natin si Nginx. Start natin si nginx.service. So, by typing this command, systemctl start nginx.service. And then, enable naman natin siya. Same lang din, systemctl enable naman. Service. So, synchronizing state. Okay. So, naka-enable na siya. Start na rin siya. Next, install na natin si jitsi-meet. So, gagawin natin, open tayo ng browser. Kunin natin yung latest niya. Latest version ni Jitsi. So, download. Then, open natin tong Ubuntu repository. And then, copy natin to. Copy paste lang natin. Copy. And then, paste natin dito. So, ito yung isa sa mga advantage ng PATI. Pwede gumagana yung copy paste. Unlike to sa mismong virtual machine, hindi mo siya makaka-copy paste by typing this command. So, echo
code dev https semicolon slash slash download dot jitsi dot org space stable slash quotation code, and then sudo t minus a yung path nya etc app source list. Next step niyan dapat mag-update tayo. Update. Ayan. Kasi update niya yung repo. Okay, doon na kaya? Okay, hindi pa. Okay, done. Next na, ito na, i-install na natin si Jitsi mismo. App. Install ng Nginx, install Jitsi. So, yung command, pag i-install ng application, app install jitsi-meet. Then, -y din para hindi na tayo mag-press ng Y. Ayan na, installing 14%, 25. So, kung familiar kayo sa Nginx, ito yung web server. So, para din siyang LAMP. Pero sabi nila mas mabilis si Nginx. So, web server to, ibig sabihin kailangan mo ng domain. So, meron kang dalawang option. First, bubili ka ng domain. And then, iset up mo yung DNS niya, yung A record niya para everybody can browse, can use, or can see. Or pwede naman yung option to natin, kung gusto mo lang siyang gamitin sa local area connection mo, sa mismong location mo lang, sa mismong shop, sa office mo lang, pwede naman yan kung meron kang DNS server. Or, i-set mo, mas maganda kasi DNS server kaysa yung sa pag-edit ng host file. Pag-edit kasi ng host file, kailangan mong i-edit lahat ng workstation. So, kung hindi mo i-edit yung host file, hindi sila makakonect doon sa domain na gagamitin mo. Papakita ko sa inyo yan. So, ito, pakita ko halimbawa na lang itong domain na to. Dareut.com. So, ang tagal. So, ibig sabihin itong Dareut.com, hindi to existing. Walang ganitong domain, walang ganitong website. So, yan yung gagamitin ko ngayong website. Ito yung gagamitin ko ngayong domain. Domain natin. So, I will use domain ng Dareut.com. So, again, you can buy this domain or any domain you want. And then, set up mo yung A record niya para ma-publish. It take 24 to 48 hours yung propagation ng domain. Kung local internet lang naman, local office, local use lang naman, you can use your DNS or your host file. Pakita ko sa inyo paggamit ng host file. So, saran, click nyo lang yan, open nyo lang. Pwedeng sa Explorer. So, yan. Open your host file. Notepad, using Notepad. And then, so, ang ginamit ko, Dareut, diba? Ayan. And then, nung IP nung Ubuntu server natin is 192.168.1.160. So, isa pa para sa www. So, again, ginagamit lang tong host file kung hindi ka naka-DNS, wala kang public DNS. And then, for local PC lang, isang PC pa. Kasi, let's say, 100 yung client mo sa office nyo. So, matrabaho to kung isa-isa mo lahat ng workstation. Kung meron kang DNS server, i-add mo lang yung Dareut.com, point mo sa A, point mo sa 192.168.1.160, okay na yun. Hindi mo na kailangan i-modify lahat ng workstation ng host file. Yan. So, ibig sabihin, pag nag-enter ako sa browser ko nito,
ang gagawin ng web browser nyo, dito siya pupunta sa IP na to. Hindi siya lalabas sa internet. Dito lang siya. Yun ang purpose ng host file. Save natin. Then try natin ngayon. I-refresh ko itong binuksan natin kanina. Ayan. So kung natandaan nyo, sinet up natin ito, nag-up tayo ng Nginx server doon sa Ubuntu server natin. Kaya ito na nakikita nyo na. So itong domain na to, na napili nyo, ilagay na natin dito. Ayan. Tanggalin na natin yung ano. Hindi na kailangan yan. Yan lang, okay na. Ito yung ilalagay nyo. Yung domain ang ilalagay nyo dito. Then, click enter, okay. So, mag-generate siya ng self-sign certificate. So, meron siyang built-in na LED certificate. So, okay lang natin yan. Ano na. So, hintayin natin matapos. Itong pinakita ko sa inyo video, straightforward lang to. How to install. So, yung mga security, hindi ko na sinama. So, siguro, alam nyo na yun or separate video na natin yan. Si Jitsi, meron siyang desktop sharing. Makikita mo yung desktop ng kausap mo kung shinare niya. Pero hindi mo siya makakontrol. Meron din siyang chat. And then yung quality ng audio niya maganda, malinaw. Of course, depende rin sa bandwidth or internet connection nyo or yung local connection nyo. Once done, i-refresh natin tong domain na to. Ang kaganda na itong Jitsi, hindi mo na kailangan mag-install. So, ibibigay mo lang yung link doon sa party o sa tao na gusto mong makipag-participate sa video conference. Link lang. Then, i-paste lang niya to sa Mozilla, sa any internet browser, okay, nagagana na siya. Unlike Zoom, kailangan mong i-install yung program na yon. So, okay, tapos na. Try natin to i-refresh ngayon. Okay, yung certificate nag-error, pero okay lang yung certificate. We can create naman later. Invalid yung certificate eh. Anyway, I can adjust later. So, ito na siya. So, we have jitsi-meet video conference. So, testing natin. Test. Then, click go. So, yun na yun. I-allow na natin. If you have a microphone or camera, click nyo lang yung allow. Since wala ako nun, so walang lalabas dito. Pero mayroon akong ginawang testing. Papakita ko sa inyo. So, if you want to invite people, click nyo lang itong blue na to. Then, this is the link. Test. Copy nyo lang dun, and then, ibigay nyo dun sa iba. So, kapag binigay nyo yan, ganyan, i-paste lang nila sa browser nila, enter. Ayan, naka-join na. Share. This is our meeting for today. Now let's begin from this PC. Ang hina na signal ko. Three bars lang. Hello. Oh, nawawala pala yun. Okay, thank you for coming and nice to meet you all. Bye-bye.